Guys, welcome back to our channel. Ito po ang gagamitin natin. Una, magme-makeup po tayo. Magbabanding po tayo sa ating sitio. Guys, gamitin na ito. Ayan. Ito po yung gagamitin natin. Binigay sa akin ni Ate Eunice. And ito yung binili ni Mami. Mga brush na gagamitin natin ay ito. Tsaka ito. Tara rin. Tsaka ito. Tsaka ito. Ang daming makeup na gagamitin natin. So, I'm excited. So, anyways, ito din. Eyeliner po to. Ito po ang pinaka-favorite ko. Actually, yung isa naman, etong isa, hindi na gumagana, hindi na kumukulay. So, ito na lang. Mapangit naman dito magkulay. So, anyways, let's start. Ito yung uunahin na polvo. My favorite polvo. Ang bango-bango na to pero maaachong ka. Wala akong pang brush pero okay lang, kamay naman eh. Sanay naman ako na Yan nga pa rin salamin mo yun eh. yan. Yan. Ang puti ng ating mga muka. Wala nang oil. At pagkatapos nun, uunahin natin. Siyempre, ito ang paborito ko. Ere. So, yung gagamitin kong palette ay ere, tsaka to. Yan, yung dalawa na magkadikit na yan. Gagamitin natin brush ay eto! So, ni-makeupan ko po ang mga tita ko. Yung nag-New Year, pati si Lola. Nagpa-rank din po ako. Okay lang naman daw yung ano ko, pero masyado dark yung pagkakakulay ko. Pero okay lang yun. Okay lang. Yan. Gamitin na natin. Hindi masyado makita. Ilaw. Ayan. Tumapat po tayo sa ilaw para makita natin ang pag-shade ko. Actually, hindi po pala to banding, makeup lang po to. At yung aso ko po ay natutulog. Ayan po si Light. Baka magising mo. Yan, my favorite palette is the lightest one. And my all tire other ere. Yung ginagamit ko pong palette ngayon ay ere pa rin po, ere pa rin po, ere, yan. Yan. Paborito kong palette to kasi light siya, guys. Oh, halos hindi nyo makita. Pwede nyo pang cover dito. Ayan. Ere naman po ang ginagamit kong palette ngayon. Ere, ang beautiful. Ay, beautiful talaga. Ang ganda po ng kulay na to, pero wag niyo po masyadong i-dark. Baka po pumangit ang mata nyo at maging black eye ang mata nyo. Madam, hindi makita. Ayan. Paborito ko palang kulay ay yung dark na to, ay red. Ayan.
Dami pa ng alikabok dito, oh. Pulbo yun. Ay, pulbo pala yun. Kala ko alikabok. Saturday po ngayon, kaya ako ay nagme-makeup. At mamaya maliligo na ako. Tignan niyo yung difference. Mamaya may sipog na siya. Sinyo mo muna doon. Tignan niyo, magkamukha na sila. Actually po, meron po kasi po, kaya po gano'n ako nagano. Actually, kahapon pa po to. Yung aso ko po, tulog mantika, kaya hindi nagigising, hindi tumatahol. Ayan. Pagkatapos po nito ay, yung gagamitin naman po natin ay nose line. Di po masyado di po masyado makikita kasi puro glitters yung ginagamit ko. May glitter sparkle. Actually, galing po to sa ano ba to? Galing ba to sa ano? Tignan may language. Sa Korea po pa ata to. Basta ewan ko yan. Yung ano na. Tignan nyo hindi ko mabasa yan kasi hindi naman ako taga doon. Taga Philippines ako. Yes, I'm back! Sabi ng pisa ko, gusto niya daw ng palette na to. Ilalagay ko daw sa kanya. Pero, mapangit yung kinalabasan. Kaya sabi ko sa kanya, wag na to. Pero pinipilit niya pa rin. Ayun, pumangit yung mata niya. Naging black eye. At si Seiya po yung kada lagay ko ng eyeliner sa kanya, titingin sa salamin. Kaya ayun nakakabuisit, diba? Pag dinimikapan mo isang tao, magtimpi ka po. Para hindi lumabog ang utak mo. Yung pinakamagaling po sa amin mag-makeup doon, si Ate Aika. Oh. Uulitin ko naman. Ano naman yung in-next ko. Bahala na. Tapusin na muna natin ang pagkukulay ng mata para makita natin kung ano yung reaction. Nimikapan ko po si Lola. Maganda po ang kinalbasan, pero sa mga tita ko, bahala na kayo. Ba't tayo mag-shade kasi ng makapal to? Ayan. Hindi mapantay yung kulay nila. Hindi mapantay. Ayan. Alas maupod po ang paborito ko. Ayan, nauupod na guys. Patagal naman po siyang upod. Ilang years na ba to? Ay, 1 year guys. 1 year. Dati pa to dati. 2021 pa ata to. 2 years ata to 1
Ewan ko kung kailan yung expiration. Di ko ano. Ay, 30 colors po pala to. Wala na lang kayo magbilang dyan. Ito po kasi nasa back niya. Kung nakikita niyo po yan, nakasulat po ay Sorry colors. 30 colors. Hindi siya mababasa kasi pabaligtad yung pagkakita niyo sa kanya. Naku po! Ewan ko pa, to. Basta meron akong magagandang pinsan na gumagawa ng makeup na ganito, magaganda yung kinakalabas. Pero pag ako, bahala na kayo. Ewan ko kung magkikili pa ako o ewan. Basta. Buti lang kasi yung palette na ginagamit ko. Uy, ayan. Ayun, massage. Ba't kasi ayaw kong makita dito? Light lang pag sa camera. Pero pag sa totoong buhay, makapal na talaga, no? Smooth lang kasi yung camera, kaya hindi makikita yung ano kapal. Nakpo. Makita ka pala sa salamin mamaya, makapal-palit yung pagkukuli ko. Basta pala ako. And, ano na ba yung next? Yung nose line. Masyado po siyang light, kaya dahan-dahan. Yan, bahala na po kayo magkusga. Yan. Ewan ko kung may kintab ba to. May kintab ba to? Bahala kayo. Ewan ko, di ginagawa ko sa buhay ko. Eh, mali pala yung paglalagay. Ano lang pala. Ayan. Pagkatapos niyan ay 10 minutes na. Ganyan. Kasi lipstick na iba. Sabag mo yung isa. Huwag yan ang gamitin mo. Ito yung binigay sa Tita Jem mo. Kasi sabay ka na nga. Umayurti ka na. Tapos babay ka na. Babay ka na. Bye na.